ng car insurance sa baba ng hotel. Ay, oo nga pala, doon pala siya, no? Hindi, meron din naman daan dyan, di ba? Papunta sa ano. Bigla lang tayo ng protest ni Brad. Ayan, Capri Insurance. Maganda din ang BCAA. Naya po rin. Kaso hindi muna namin nilipat. Ang tagal namin dito. Mabay na niya? Oo, okay na. Let's go! No, ni tatang. Niya po eh. Na? Wow. Bye. Yun, ni tatang noorin eh. Nakapasok na siya. Huh? Bye-bye na ba? Bye-bye. Okay. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Yan, tapos na. Ang bilis lang. Wala mang 5 minuto. So, hindi na pala, wala na palang sticker required ngayon. Hindi na nag-sticker si Daddy. So, ano na lang. Yung mga papel na lang. Ali, mananda nga balo. No, kapag na, kapag nirap ka. Tama nga. Tatas alasagin. Ayay sa akin. Sali mo na mong kinala. Tatang! Ah, Ayay sa akin. wala sa akin. Sali sa akin. Yan, tapos na tayong bilis lang. So, hindi na naglalagay ng sticker ngayon. Neti? Wala, trabaho to lang sticker na. Hindi na daw. Siguro, nagbawas sila ng sa cost nila. Siyempre, manamong what if? Oh. Hindi naman talaga mag-renew. Oh, kasi lang sticker. Alam naman nila yun. Siyempre, kapag inano nila, meron yun nga. Siyempre, kumbaga ano na lang yun, kapag may nangyari or diba? Or i-check ka randomly. Mantanam. Kaya nakasali, mami. Lalakay. Mata, mabilis namin ka nakipa. Bili lang tayo ng prutas. Bibili ko lang na saging si Brel. Dami ng display ng mga chocolates para sa October for Halloween. Yan. Mabilis lang tayo, so nagmamadali tayo. May pasok pa si Tatang. Bili natin ng ganito si Brad. Gusto niya yung peaches. Sumunod ka pala, ha? Apo. Ay, di balo. Opo. Nala rin? Na? Wag yung cucumber. Very good. Ayan. Tomatoes. Ay, tomato. Galing. Speckles. Ali, Eh? try again. Cucumber la ulit din. O din, nala rin. Nanta? Orange. Or mandarin. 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 O dito, yellow. Yellow. O, nala rin yellow. Lemon. Lemon. Ring green. Balo. Nala ring green. Lime.
Yay. Tara, let's go. Nakakagmana, let's go. Bye na tayo. Saging. Ala na. Saging broccoli beans at saka kiwi mo sili ko. Ay, kaya pala bisang piches, love. Winnie. Avocado. Oh, galing. Piches avocado. Oh. Nanya? Ano? Nasabi na? Mashed potato ba? Mashed potato. Pero siya yan. Fry again. Iba kasi yung kulay niya eh. Papaya. Papaya. Winnie. Papaya. Mango. Oo, plastic mo na rin. Tara na. Plastic. Papaya. Strawberry. Strawberry. Ito, plastic. Dad. Wow. Na? Raspberry and blackberry pa. Siyempre. Dinali ko mo raspberry. Pwede na yun. Let's go. Let's go. Hindi ka ba yogurt? Banana. Sophie's. Bayad na. Balik na. Bayad na si Bra. Pila na si Bra. 1 cent. Oh, kaya nga, tignan mo nga. Di ba nga dapat mas mura siya kapag dalawang bibilin mo? Di ba sila nagkamali niyan? Sana yung bilhin mo. Bili tayong avocado. Tsaka jalapeno. Avocado. Avocado. And daming chocolate. Bayo. Ano bala? Bili na ng chocolate. Yan. Dad, binigay ko yung wallet mo? Yan. Nakalabili ng bag si Brent. Yan, 15 million. Ay, hindi tayo tumaya. Hindi na naman tayo tumaya. Sayang ang 15 million. Yeah, uwi na. Yeah, Brent. Yan, uwi na. Saan ba na? Mami, kayo mo Ay, yung mga seatbelt pala. Kaya pa maluglog din na kaulitam. Huh? Kaulitam. Balingga mo. Tiki miya pala lama. Lama, matudya pa. Bah, chukin lama. Kapala may tiki lama. Tiki lama. Kin, papo. May kaalan mo na. May lalakwang ka na. Banana. Banana mo. Walang bawas, Dad? Walang discount? Yun pa rin yung bayad mo? Same? So, ganun lang, Daddy. Renew ko lang, sabi mo. Tapos, same lahat. Oh, same. Wala Tapos, nagpirma ka lang, no? 2 years yun, di ba? 1 year. Ay, oo nga pala, 1 year. Yearly nga pala yun. Yearly. So, dati may sticker siya. Kung kailan siya ma-expired. Ngayon, wala na daw sticker. So, all paperworks na lang. So, just in case, kailanganan siya. Present mo lang yung paper na binigay nila sa'yo. 2 copies. Ne, Dad? So, hindi na nila agad makikita kung sino yung bagong renew tsaka hindi, no? Kasi wala nang sticker sa labas eh. Wala nang nakalagay na sticker sa likod. Nagtipid na sila. Diba?
Dati nga malang ko, salwang mo may buntok. Wala ko may trailer. Yan. Buntok yan kaya Yung parang truck. Mga ka-partners, yan, kung gusto mo ng sasakyan dito, kailangan mong magpa-insurance. Eddie. Dito kasi, mas ano talaga yung ano talaga nila yung, basta bumili ka na ng sasakyan, automatic yan. Kailangan may insurance. Di pwede walang insurance dito. Tsaka kahit saan mo gusto, pwede naman. Yan o, yun yung BCAA. Maganda din dyan sa BCAA. Kasi nung kinuha namin si Jepoy kasi, inano na kami sa Capri, kaya doon na lang kami hanggang ngayon, hindi na namin siya nilipat. Kasi syempre, pag nilipat mo pa, magbabago na naman. After 2 years, di ba nagka-discount ka, Neddy? Depende kayo ng drive. Oo, depende. Kapag wala ang violation, tsaka ano. So, yan. Isa pa yan sa, sa mga binabayaran dito. Kapag so, isa yan sa mga binabayaran mo monthly kapag nandito ka sa Canada. Kung may sasakyan ka, yan, kasama yan sa sa mga expenses mo, yung bahay mo, mortgage kung meron ka, or rent, tapos sasakyan kung meron ka, yung insurance mo, yung cellphone bill mo, yung internet mo, yung pagkain mo pa, yung tubig, kuryente. Pero kapag kapag nagre-rent ka, yung tubig hindi kasama, kuryente lang binabayaran. What's that? Diba? Kaya yung iba minsan iniisip nila pag nasa Canada ka o nasa ibang bansa ka, yayaman yun. Nadi. Lalo na pag may sasakyan ka, may bahay ka, hindi nila alam yung mga binabayaran mo dito. Non-stop din. Kaya mahirap din ang magbakasyon. Siyempre pag magbakasyon ka, kasama yun. Iba-budget mo pa yun. Yung mga iiwan mo na babayaran dito. Kailan, kung kailan, ilang buwan yung bakasyon mo, ganun din yung advance ng bayad mo. Siyempre pag-iipunan mo yun dahil monthly, kukunin yan sa bank account mo yung mga auto debit na binabayaran. Plus mo pa yung pamasahe ngayon. Ang mahal, Neddy? 2,000? Ali, depende. Kapag Pasko, di ba ngayong magpapasko? 2,000, no? 2,000 plus. 2,000 Pero plus, pag o ordinary diba? lang, 1,000 plus. 800. May 800 kung yung malayo pa yung biyahe, ay yung flight mo. At the same time, may mga connecting ka. Pero syempre kapag may kasama kang maliit at magdadirect ka, 1,000 plus. Mommy. Nano? Baka nun siya nag-aaral. Like Gabriel, natin na yung huli kayo niya. Oo, si Brel may bayad na siya. Pero nung umuwi siya, kung walang pandemya nun, nakauwi siya bago siya mag 2 years old, libre lang siya. Kaming dalawa lang ni Daddy yung magbabayad ng ticket. Kaso hindi. Diba? So, may bayad na siya. Kasi may upuan na siya. Pero dapat pag mga toddler, hindi ba, no? Kasi hindi mo naman talaga sila masisettle. Half. Oo, hindi mo naman sila masisettle. 50%. Pero alam ko yung iba parang may 50% or tax. Ewan ko lang. Hindi ko sure kasi hindi pa ako bumili ng ticket ng bata. Nebe. Kung uuwi kami first time pa lang. Pero marami kang i-consider pag nagbakasyon ka. Diba? Lalo na pag nagbakasyon ka sa Pilipinas, akala nila madami kang dalang pairs. Siyempre, yung 1 linggo mo pa lang doon, sigurado yung baon mo, napagtag na, hindi? Nagnas. Nagnas.
natibag na. Siyempre, natibag na. Hindi naman bundok yung ano mo, dala mo. Tapos yung ano mo dito, yung mga payables mo, di ba? Tapos yung mga expenses mo sa bakasyon mo. Kahit na, may bure, okay ka kung nito. Yan. Pero sana, kahit ano lang, basta makapag-relax lang, makauwi lang si Brel, kahit nebe, kahit magulam lang siya ng ano doon, talpos ng kamote tsaka tuyo, okay lang, basta makauwi si Brel, nena, para makita niya yung mga apo niya, nebe, yung mga pinsan niya, yung mga dara tsaka baba niya, nebe. Yun lang naman yung importante. Tayo naman kasi umuwi lang naman talaga tayo para at least yung makita natin, makasama natin yung mga pamilya natin, tsaka makarelax ng konti, di ba? Pero may mga ano naman, may mga iba naman na ano talaga, naiintindihan naman nila yon na ito, kaya ka umuwi para yun nga, mag-spend time sa pamilya mo at makapagpahinga, gano'n. Ayo, basura, kala ko ibon, nahulog yung basura niya, may diaper pa yata. Hindi pa yata ang diaper tan. Wala na. 60 million. Pero syempre, mas masarap din yung umuwi ka na meron kang pasalubong, di ba? Yung kahit konti lang ba, may mapamigay ka, di ba? Bakit kaya lamang ito din? Kung meron ka ding ano, pambibili. Mas maganda din kasi yun, yung uuwi ka, may pamimigay ka kahit konti lang, di ba? Syempre, sigurado sa dami ng bibigyan mo. At least yung nabigyan mo lang sila ng kahit kaunti, di ba? Okay na yun. Diba? Lalo na ngayon, pandemya. Tsaka mahal ng ticket. Siguro dahil konti lang yung mga nagbibiyahe araw-araw, ne? Kaya kinukuha na nila dun sa ano, kaya sobrang mahal eh. Ayan. Hopefully, next time sa airplane naman mag-vlog si Brel. Be? Be, bisa mo ulit? Pilipinas Fashion. Bro, mga kidetang kay ka rin. Apo. Ano apo? Uy, galing naman niya. Gusto niya daw makita yung mga apo niya. Daddy, apo. Wapi, no? Ayun naman, very good naman siya Very good. talaga. Hindi hapon eh. Mami, at yun na yung asawa, no? Kaya, Kasi ka nagkaya. yeah, nakasalubong ko nung palabas May ako. isang- Kaya nga. O, diba? See? Nakalimutan ko yung room number niyo. Yeah. Okay, bye na tayo. Please like to share and subscribe. Bye-bye. Ikaw, be. Dahil may laman lang. Yan. Nakalibot na naman ng konti si Brel. Yes, yaw. Eh, shadow. Mama, shadow. Shadow mama po, shadow Brel. Po tatang na. Shadow llama. Oh, shadow. Ah, hindi niya shadow lama? Shadow Aw. llama. Awo. Tinyari shadow lama na. Oh, shadow llamo. Awo. Shadow. Oo. Shadow llamo. Po shadow Brel. Ito niya. Mama, shadow. Na ano yung shadow? Anino. Anino, ika. Anino, am. Kanino? Anino. Llama? Ito niya nga, Nino ilama. O, kadadaan kenta nung. O, tara na. Bisa mo. Let's go.